Idi kalman laeng. Programa ng kapakangigan, kada kita tutuma pakasalitaan, tibiyag kinayat, akasla na pasamak laeng idi kalman. Api ngamin nga ditay amuno anyat mapasamak itun bigat. Tapno day ta mga aldaw kat saan nga balil nga idilaeng kalman. Papagay mawisan na kayo nga agsurat, kan mga ipatulod kada kiti pakasalitaan nyo tibiyag kinayat, ada yung tukulos malipatan. Ana pasamak idi kalman laeng. Kaya patulod jo, iti ito yung programa, kat maibasa, da kita apakasalitaan nga pakaadawan iti adal, liwliwaken pagsarmingan tibiyag. Idi kalman laeng. Nembag na malamyo amin asa nga pada papagayam. Manipod dito in Nemers Entertainment Production Center, iti Nemers Studio. Amasaragan di Barangay 31, Talingaan City, Lubot West, Lawag City, Lucas Norte, Philippines. At tumaning na sumangbay iti programa, Idi Kalman Laeng. Kada ito di pagayam nyo ni Mr. IKL, Idi Kalman Laeng, Manong Nemi Ruiz. Kumabkablaw tinimbag ng malayam kada kay amin na sa kapada, iti papagayam, please share this program. Share. Tapos nagkasta ka na tayong agdatanggay. Please share this program. Kat padaran nyo ti pagkasalitaan ni William. Ni William kat may salaing nga tricycle driver. O, masanso nga ti may isang tricycle driver? O, no. Siyempre. Tapos nagkasta ka na. Adumat na kita nagagat dita nga tricycle driver. Kumusta naman nagitagbiboy ang tricycle driver? Happy watching nga naman. Ngayon, iro kita nga rin dito surat ni William. Sagudahin nga rin surat. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng madamaak nagpaspasada iti tricycle manong Nemi. Magkipaspasada ak laeng, gabutan na nanumukam laeng manong. High school graduate ak lang, sa nagbasan, iti pa nag-drive ak man iti four wheels manong Nemi, kaya nga kahit kumatente mga asawa ko na. Nagpaspasada ak, nagkipasada iti tricycle. Namamok ni Nena nga nagbaling nga asawak manong Nemi iti karinderya. Nga kaaduan na nga tricycle driver kat mapapan mamigat, mga aldaw, mga rugby, wano uminom kinagpulutan. Taga Santa Praxedes, manong Nemi, ni Nena, edin to tagalawagan ben. Makabulan, kalpasan manong Nemi, nga sinungbatan na, inyawid kon dito'y balay. Pinakaamon min, di kita naganak yung kuwan ng Santa Praxedes, kat kalpasan ti makabulan, nga panaglip-in mi, nagkalaysakan. Manong Nemi, awan tinagbaling nga problema mi, gabuta, ag kinaawatan dananang kaninena nga asawa. Irinto, tanitatang Manong Nemi, kat masaksakit. Nagagat ni Nena, iso ang problema ni Nanang, aggayam di kita katugangan. Agangga, nadaan kami ti duwang anak Manong Nemi, da June kadilili. Marik namin tirigat. William, marigatan ka, nga mga iwan karikitan anak mo. Saan matangam? No, patingga ka lang ti makipaspasada ti tricycle. May kanta-katandaran niya masakbayan, di kiti duwang anak ta. Nagbasan to ni June. Iti elementarya, kalpasan nga nag-kinder. Sumasarong tumatin ni Lily. Pasensya ka nung kakamasat, medyo signal interruption na. Bigla matlang nagpukaw. Anyway, kinantay tumayatin na. Pasensya kayo, mga viewers. So, ngayon tayo ituloy ng ibang sa ito'y surat, pakasalitaan ni Pagayam Tenga William. Ang angalan ni Nenang asawa na tirigat da gabuta
tricycle driver man tlat na makipaspasadan. Ganyan nga tikayat mo nga ramitek. Baam, tamno hanggang reklamo. Agpasadak pa yun para rabi. Oras anak maturo ka. Dahil sana kasat ko sa Win William. Ano nga tikayat mo? Tricycle driver akmat nga naman mo. Agabrodak kas jay. Papanak, ano to trabaho ka abroad? Uno sikat agabroad, kat sikat tagbati. Palubusan na. Ay, di ka palubusan. Ore ka sa rotrigan na na. Basta nagtitipon tayo. Sabi nga, hindi palubusan kas pagaligan ta kayat ko. Kabuta, saan ka hamo may kari nga dinaktuliputan kasta? Tawak laeng. Iso nga nasasayad mo saan ka pumanaw. Tapno ang dakalat ta, tapno awan rason, tapno mga alak sa baling ang babae. Naorin no tricycle driver ak laeng. No adamayat dita, katawang ka. So saga lang ang pumapanaw. Sige, anong santala karutin at tirikan. Barbareng no adan tumila sumangbay na yung pagkagasan. Hindi kasi kinasarita nakmet ni Nanang Manonemi. Marigatan nga peso ngamin. Di asawa manak. Siyak pa'y ngamin nga mairaman nga. Mangan. Kahit kastamat ng kanitatang mo. Masaksakit ni tatang mo. Aw mati sa baling nga. Pangalan ti igatang ti agas ni tatang mo. No saan nga ti mapaspasadaam. So nga ikarkarigatak ba danak nga. Umawawatak tila ba? Saan ka nakmat mabaling nga mapan na aglabalang trabaho ti adayo ta asino nga ti mga sikaso kinitatang mga masaksakit. Sabi namin nga saan tingin pa ospital ni tatang. Pangalan taga rin pang ospital tayo. Banyo nang. Tanya, agrimedyo ka. Nyada mo yun, baka no ada makalipat iti ado ang kwarta ti tricycle ko. Tapos mong isublikas pagarigat. Sige nang, manakasinapod Diyos. Barbaring mo, danto kwarta tayo, pa-hospital tayo ng tatang. Ano sa inyo, ada kita po kuyo, tumulong ni Nena ng trabaho. Agsubli ka no, hindi ka rin diri nga nakamamok yung kuwana. Agtrabaho ako, saan tayo una rigatan? Agandan kami nga rumuar, ti asawa ka ni Nena, iti agsa pamanong nemi. Itulnog ko isuna, iti karinderya sa kuntuwa, sa kuntumatan na aramiden tagpasada. At naman dagiti kundaw manong naming adot mapasadaak, ag boundarya, kalpasan na, ag kasulinak, pultangak, ti tricycle. Adamet, medyo panakkilan nga ihawat ko iti asawa. Hindi siguro nang arkilakin ka. Talong arkila. Nga adayo. Kasta kumakang ka na yun. Nga magananat ka para karkilam, Baka naman may pada ka rin tricycle driver nga papatayan da. Saan nga tama at bakit? Aging ka manong naming iti maysa nga malem. Agsagsagawisiwa nga agsapsapul. Agkita no, ada agsapul iti tricycle mano. Ada mang payapay kanya. Adag peso. Pinayapayan na. Black beauty nga babae mano. Pagka agkasadar ka lang, in-ino na nga. Ma'am, papanam, ore sa din, no? Sumurtakin ka. Alawat ni ma'am. Yung naglugan man, no? Ma'am, pagitulutakin ka, ore sa din, no? Kunak-met. Di na kursonada. Sige, pagkadari mo. Ipaamyanan mo. Nagtong palakmet manong nemo. Palawad mo ta. Kalpasan na. Paamyanan mo. Kahit ko ti mapantigid ti paybay. At may rekomendar mo na pinasamparan ta. At masapul mo ti baybay. Ada paganan. Ada restoran. Ada paginuman. Sige ma'am, itulong ka. Sanak ngitulong. Kuyugan na. Arak kilaan ka. Agang nga agrabrabi ita. Allah.
Masapag agawid bam. Kinunak manong nemi. May isang beach resort manong nemi dito amyanan tinang ipanakkan ko ana. Napang kami ti may sa cottage. Dakil tibag na manong nemi. Ma'am, ibata kan dito. Kapag ibati nak. Awan tibag na nagam. Manong kahit mong arkila. Agang angawak. Mabitlain. Linoktan na tibag na manong nemi. Kasla kwarta na ganti magna. Kasla na bali ng pagbasuraan na pakwarta. Kinamat na kasi sa naluglog na. Sagsagaribo. Inornos na. Oh, mano-mano tinairuar ko. Isutin ko ka. 7,000 deta. 7,000? Madi? Aging ganat alas suggest therapy. Oh, matkarot pang tawagak kinabakit ko. Tapos nabagak nga. Sana ka makaawid nga masapa. Hindi, explain mo ito makaawid ka. Nagkapsot ka. Nagagam asawa mo. Uwin, duwat anak min. Graduanan siya inauna. Sige. Mabid lang nga. Ang idasar ko dati pulutan kan mainom. Kahit mo kasawin, ma'am. Uminom akmet. Walangan ba saan nakadanggayan? Nagalas ka bisyo mo, dinakdanggayan ko ma. Siyak ni Ross. Ross? Siyak ni William. Iniyawat na titakulap naman ng name, inawat ko ngayon. Apo, naglamuyot ka nagbara. Black beauty man ng name. Nabiyak di kiti mata na ngumisem na urnos ka na po daw di kiti ngipan na. So na lang ta medyo chubby. Hanga slim di pa magina. Ngim nawas na hindi kita legs naman. Bakit kita nakakasta? Crush na kala. Sa sino ko matisana nga crush kang ka, ma'am? Okay naman. Rose ko naman latan sa nga, ma'am. O, siyak ka diti mangitaog para kang kao, no? Siyak. Nagserbi ka kanya. Saan ka di ka nang tibabahay kat pagserbihan? Hangga ka di ka nadungo ti asawa? Aman. Oh, ano ba lang ito ramedem? Luktamon ti brandy. Awan na yelo napimpintas na awan yelo. Diyak unay umininom. Napadasa ko ng diyak pinamartek. Di itang martek ka. Kasunod ko pa yung may drive ko ta tricycle. Hindi diyak na drive. Adamat lisensya. Ada ko check kinapod nuna. Niran-ranakit din nga nadadael. Talaga nga dito iti kahit kong pagturuan. Nagpalabas ti oras dito eh. Mangliliwag, ti pasamak ti biyak ko. Kabayatan nga gis istorya manon na minilukta ko ni kakti da binugbukak ti baso na, uy, adunay Di ininaw ti mga uminom akmet. Cheers! Nagparang nang tilmo naklabit basit. Gimiso naman ginudwa na. Bali, 1/4 inom na. Dati-dati nga uminom kan, ma'am. Ay, Ross. Karag ito'y lahan. Ano naman ti problema? Madalakit problema. Ako may asawa. Gabuta, diyak kahit ag-asawa. Abay, di ka ag-asawa. Inibusnan manong namin din taog ko. Agpulutan ka. Katsaka, Ross, agpulutan ka. Baka mambartek ka din na oras, no? Hanggang agpulutan. Mas matang rin dito inalam ng pulutan. Pride bagis. No, lagi mas. Timin muna man. Taog anak. Di ko agbarbartek ha, Ross. Mawadi ito yun. Nga ba nagbartek mo? Ito itanggap ko. Sak pa managdikos. Kaya naramid ng peso manong ni. Hindi ka amin tugot ng atwalya. Ngayon sa amat ka hanamat imbalabal sa tuwalya tapos nagkatan na tarwatan na. Diretso manong. Nakatupis.
Wow! Nagpitas. Numampay tsabi manong. Ngam nagmayat. Abekit kita nakasta. Agkaras ka kanya ka lang. Sino kumatisang karas kang ka? Nalayin ka iti kama? Oh, abay magpaglahat ka. Ada hotel iti dito nga beach, di ba? Aglablab baga na ito. Tricycle boy. Tricycle driver. Sige, mabit lang ha. Inakagdigos kit mapudutan na. Binuibuyak pa nung namin panagdigos na panagbatok na panaglangoy. Naging gasimang ate man nung namin. Agar-aruyot. Agtulya ka. Nga silatan. Taogan na. Nausawan ako na. Manong nemi gaputa, nariknak ti inom kumuten, kas gagangay, nakalalisto. Nurigat mga sumurik ti damo, may kadua, may katlo, may karpat, mayaten. Medyo pumutot meten ti pidit-pidit ko manong nemi. Lumabagak meten. Nabartek ka na la. Nakalablabag ka. Kasaka na mabartek ka? Generic na akong tinom ko eh. Ingag dikos. Awan ti aromatic. Ito brief ka lang. Handa ba ti parid dito? Ti parid na doon nakalabos. Adamat ka din. Kuha ka. Anak kuha. Boxer short ko. Ay, adamat lagayan. Sige. Naguyo sa akon. Manong na may talaga pudutan na. Wow. Macho naman ang mga tricycle driver na ito. Pinapruso na ti barukong ko. Uy, abay makikiktot ka. Kapag ito tinagpayaman mo, iso nga makikiktot ka. Kapag kahit ko't mausawan manunlay, minapanak nagdigos, ti mapong bimatok-bato ka. 7,000, adad yung bursakon. Nakananama na itan, o rin magpeking kakamtik pat-pat na, kaya at sumup ngeten manong nemi edi makitak agsulongay ngayon ni Eva. Ay, ni Eva. Ni Rose ko na ko. Rose. Uy, mabatay ka sa oray. Yad ko shower. Shower. Diyan angalita. Ito hotel. At pagdigusan iti kwarto, iti hotel, di ba? Sige. Alam nga ito, tolya mo. Kanti arwatan. Oh my God. Anya pa nga ron, oras siya kahit kumatindag shower. Nag-check-in kami manong nemi diretso isuna iti banyo. Inayaban na. William, umay mo nulududan di bukot ko. Wow. Palaban na ito. Naku, nagtinagam ko. Nakabribaklatan na si Marie. Manong name ito pala nguming ingat, ito pala nga rumagragot dito armas ko. Hindi sumura ka kitalyawan nak manong name, diretso in the brief ko, tita imatang na. Hindi makasidaga kinawal na manong name iniganan. Rose, ang laki naman. Nagswerte ni bakit mo nga makaramantika street. Ipara mo na kanya, William. Kahit ko tinagkragsak, di may tayong tinagsak. Ha? Sige na. Iso na mismo manong name tinangamal ka na bibig ko kahit lalaki ak, siyempre. Sa nakaimimas na bibig na manong naman pagpadpada kami agat arak. Kaslak lamang nut-nut manong name iti brandy. Oh. Kamayatan nga naglanang dagiti bibig mi manong nemi pagkapagkalan namat dito armas ko. Timet na kulap ko manong nemi ay ayamak met dagiti duwa nga mansanas iti barukong. Ket timay sa manong nemi adamat tinitinagbaitan dagiti legs na. Inaramat ko man tinamanong tiramay ko tapno agpatas kami pagkapagkalan na kanya sukit-sukit at matisun. Again ka manong nemi nga saan min nga nagawidan tirik nami ket iti mismo nga oneg ti banyo. Di
dito'y manong name na napasamag ti mo nga rikos. Nakaringringgor manong name. Nakapigpig sa ti asog ti loko. William. Come on. Uray kam lang nagkidan manong name kat kastaunit parang kayat-kat na kanya. Nakaedda kami manong name. Iti datar ti siyar. Iti sirok tiyaw. Shower. E di nakabangon kami manong name. Siyempre pinaganda ron ti shower. Nagbuelnas kami nga. May sa nga tuwalya manong name. Iti pinagpunas mi. Lamo-lamo ka mga ni mo ti banyo. Imo na nga napan iti kama. Come on, Liam. The second round na round. Para the second round. Makita naman ng naming saan umlay, ti armas ko. Saan nga mabannog manong, agragot man aggagar man Manong naming na Jack na lagi, kasla namin pinsa nga nalipatak nga si asawa. Nga adanin nena, manong naming agur-uray, iti sa sangpet ko. Ada kita anak ko manong name mo paspasungad kanya tatunggal nga minagawidak ket adalat ta pasarabok kada kuan. Moy. Hanggo na lagi pen madandanagan ta kanya. Gabutan nagtalined kami manong name iti hotel. Aging ka iti kitak ti oras manong name iti cellphone. Gumanat ka? Agkuwerdetan. Alas Jason. Di ba isot imbagam? Sa balyan na lang takin tapno makapagsagana ka na lang. Sige. Agrobotara din. Tayo tulog na kon. Iti sentro manong name tinangitulog kan kuana may sana pintas ng balay. So balayo? Sino ka doon? Dapa pa kini mama. Siyak ti bunso. Kada kami nga kakabsat. Siya klayang kadwa da mamakin ni Papa. Lakay kan bakit nang? E madamang kas asikaso kada kwada. So ulitin ha, William? Gusto nang matawagan ka. Ang cellphone ko. Duat cellphone ko. Alam mo ti Maysa. Napimpinas na ito dati ng cellphone ni bakit ko. Adik, sino kat ka ito? Iregalo mong kat cellphone mo nang. Pampanunutik nga ron niya ito di bagak. Narakilak niya, dayo ko naman. Agunin to pa yun, nagtid mo ta 7,000? Ay, huwag gayam na yun na. Sana yun, saan? Aman. Bayadan ka. Siyak pwede bayadam? Siyak kung matagbayad ka nga, anak mo't papabayadan. Siyak tagbaybayad. Nagkursunanak ni lalaki, kahit okay, siyak tagbayad. Anay kang 20,000 net, ha? 13,000 ti kurang na. Abing mas dawa ka. Kanaman tabag mo. Kwarta amin na gitan eh. Pag-ibos saraan, di kwarta tabag mo. Amate mo. Ibabawig na eh. Sige, like. Sige, William. Ingat. Kastamit kang ka. Ross. Pampanunutek ba nung name anyan tungat at ibagak kininena? Ilimit kong tungatari 20,000, uno, mangdadagto lang ti 5,000, isulat arkilak ko na, pangusarak mo 15,000. Pampanunutak manong name no anyan to ti bagak, iti asawa. Anyan to nga tat ibaga ni William, iti asawa na. Adang takas to nga babae, tikas ka ni Ross. Aggat-gatang iti lalaki, mang paragsak ka na. So kanot gumatang, so kanot agbayad. May ganun. Okay, subli kaya tayo ituloy nga iba sa pagkasalitaan ni William. Manong nemi no agulbudak iti asawak dahito pa lang ti damo nga panagulbud ko. Isungin kadan ko. Sa anak nga gulbud kang kuana.
Isutin ng ilukat tiri daw manong nemi, apik ta ka lang. Ada na nga nagkalakan niya. Awon pagdanagam, talakasan patag nga, mas makitang. Nakainom ka siya. Ape, mangot mo. Mangot ko. Nada, gagangay lang. Siyempre, ang tagpainom, di minumak. Sana ba't ka nabartek? O, nasa lura ka si Magped. Di na ka dipastrikin. Uy, ang tiri daw na. Sige, sumrakan. Nagdaratso ka mga dagos manong nemiti silad mi, kalbasan nga, napang kukinita na kita anak ko. Akas kasilid na kita anak ko. Kumusta ni tatang? Kasi ha, damat dinanang magbabantay. Kumusta di trabaho? Lagyawi dakti pa ng rabi imi. Nangangan? Mga nakon. Ano dito? Uy, ito cellphone mo. Nalipadan na tricycle? Apa hindi mo simple? Regalo da kanya. Uy, nagsiyata ng regalo. Diyan nangarkila kanya, tinang regalo eh. Pag sinukat ang arti cellphone, tayo kahit ko dahita. Sige, pag sinukat ang arti SIM card na. Sige. Wow, pita cellphone ko. Thank you, sweetheart, Oh, dito cellphone mo. Dito SIM card dito. Dito cellphone ko. Wow, nagmayan. Makachat ako, Facebook dito. Oh, ada problema? May problema ka. Ada nang regalo ka, manot kilala si ka. Apay nagbayag kayo nito na panan nyo. Oo nga pa eh. Diyan ka mo nakasunang ibagak ka eh. Ada nang arkilahan niya. Nga saan lang at tricycle tinarkilana. Oh. Siyak pa eh. Ano? Pinaglugan ko iso ni tricycle ko. Sanak mo't pinaglugan kang kuha na. Kaya't mo nga sawin? Tayawat mo. Baka makarinig ang anak mo. Punto nga dito panunod ko. Nawatam siguro kahit ko sawan. Naglugan iso ni tricycle. Naglugan akmat kang kuha na. Ngaisot nagbayan. Pinuruhan ko manong name iti 20,000. Iti bulsa. Dito yung 10 na. Dano dito 20,000. Inak ka na ka cellphone? Inak ka na pa ito 20,000? Ara kila ti panaglugan ni tricycle. Kanina panaglugan kumit kay kuana. Pakawanan nak. Kano makabasulak pakawanan nak. No kagura na ka humaramit ko. Sana kung nakabagkit ka. Gabot ka sa pulan. Ilbud ko makingkangin tsak kahit ilbud. Kahit ko nga mamumadakos. Mawatan nak, muna saan. Kahit nagatigasawan nga maulit tumanin. Masapol tayo ti kwarta. Agpraktikal ka, nena. Muna nga, masaktan ka. Saan kamat nga suksukat? Si kamit ti pagawidat. Kasapulan ni tatang ko ti kwarta. Tap numapagasan. Amo ka mahatan na. Kukam na rin kwarta kag cellphone. Papanam, nakaidadagid anak ko. Dinaknawatan ti asawa. Saan ka nga napipinas, manong naming nga nagpudnoak, ng tagulbud ko mo. Tuwing bigatin nga iwag manin, kunak tinakam ko. E di makariingak manong name sa pulag ti cellphone, sa bali matan. Sa pulag ti kwarta ka ti, matan. Napana kita ng kusina. Inalamat na lang ti kwarta? Inalamat na ti cellphone? Abay ko pangin panam ko mga aro ti kwarta. Ang ko alain. Kan yung cellphone ngintin mo? Di na ka di mawatan. Ada ka pangarog mabalin ko kat nalpasin.
So na lang ta, habang nga aramidan nyo, kas pagarikan, tulitan nyo, masaksak tanak. Walang lipot ti amin eh. Di saan kun mo ulitin? Ore tawag. Iba, ikumpante ni tatang sa ospital. Iba kagdata kinananang ring idan. O sige, tuloy ko tagluto. Las daw ni nanang manunemi di baga ngay ospital mi ni tatang. Kalpasang arti pamigat, manunemi in confine mi ni tatang ti ospital. Anak, bakalan tat pagpayad. Tawan pagdanakan nyo nan. Nakaalam ti kwarta. Basta akong pagdanakan nyo, tinaskan kat maitad ka ni tatang ti gusto ng medisina. Iti ita din ti doktor manunemi ti reseta. Gatangan nyo amin di kito eh. Nangingan na dito ka agas, tap na nasta kita masalbar pa ti biyag ti pasyente. Yung mag-attended yun, insarek yun, doon mo baybay ko mapay, baka kumarkaro. Kaya nga sa doktor, may kan pedigundawin ni tata nga pumigsa nga makapagtrabaho. May parang kang guwan na tagtrabaho tinatagsen. Ngayon, saan nga may dalit iti kamen. Makapag na, makapan iti kayat na, nga saan unang nga dayo. Baka magtrabaho ang saan nga nadagsen. Sige, doktor. Gatangan may amin nga agas sa pulan. Orala 10,000 manong na yung tinagastos. Nag-ring ti cellphone ko. Ni Ross. Hello, Ross? Okay ka? Lumalem? Manen? Di mo kayat? Ano problema kay? Ano problema? Ni bakat mo? Haan? Anong ordi yung pambar mo kini bakat mo? Yung bagak tipod no? Anya? Ket? At apang ordi maaramid na. Gaming ka rin nga samon nga ulit. Imbag tayo mawag ka. Siya mo ti tumawag. At ni tatang ko ti ospital. 10,000 na ito nagastos min. Sirek na. Masapol na't kwarta. Aging ko mga maimbagan. Kung nati doktor nga, agsubling tumalit dati nga pigsan ng saan o nga makatrabaho ti datagsen. Okay. No marunuman ti magastos. Itid ko. Basta ito malam. Santang ladladahon tagawin. O sige, nasap ko na. Nagpatingatan lang taas 6. Alis tumatlayan ka. Mesa lang oras, ang alpasan. Mailiw ka manin? Naglaing kaluko. Impagadak iti asawak manong tinawagak isuna. Nena? Kumusta ni tatang? Kasapulan da kwarta eh. 10,000 yung nagastos kat sirsirek na. Kat di awang kwarta mo. 10,000 tinalak sa 10,000 ta, di ba? Yung deposito, gaya men. Masapul nga ta kwarta ti bangko para kadagitan nakta. Masapul na pwede kwarta ni tatang. Mang-withdraw ak nga road kat deposito. Tinawagan nak ni Ross. Nagkatilmat dati nga babaen. Idilarabi alamanen. Isukano amin ti makamo, ti magastos ni tatang ti ospital. Sula sa anak mamati nga takas nga babae. Sige. Mapilpilit kan sa amin. Okay lang. Basta mangitad ka para kanyak. Tamasapul kumet. Tanong awan tadam para kanyak. Agsapul akmat sa bali. Ano ta ko na? Alaing kan. Sige, may kadadobrak. Isapul mo sa bali na mahaan na, sweetheart. Andak to aramidan na ardong. Nagbasbasol ka lang araw doon. Nagbasol ka pa. Sige. Gamanak na na. Panagbalin mo man nakaawat. Sa mula kita dandan na ang datang babae ha? Baka masisirap ka ti kwarta. Ibaga na nga panawan na kami. Tagdan na kayo. Saan kuntong aramidan data? Nga ta? Promise. Saan kuntong aramidan? Sikat ipat patid ko. Awan ti ayat amariknak kini Rose.
Manong naming kaslagab abrot ni Ros. Kaslangan lang. Talagang numanong itad na kanya kat kaslakayat na nga masupapakan. Nagsurrenderak manong tikinalaing na. Naman no kan? Sino ko matisang mo ito yan? Bayam, tekang kanto tumarem. Tumarek nga. Nga, food supplement. Tapno, ore man nga oras. Nagpagkutom. Aman, may dadya, itad kuntukin ka. Manong nemi anyaman na sa pulak numano ited ni Rose. Di makadakis manong nemi uray asaan ko mga oras no tawagan na agdeman. O may kauno saan? Agi na naakbat Kat iso nga rin kang katiplot supplement tap na okay hilata. No di mo kayat isardin ko di magsuportar kang ka. No, di mo kaya, isapon ko sa bali. Sige. Mapilpilit kan sa amin. Saan nga ro din? Laglagi pa ha. At dapat sa bali ang masapol mo. Malagsit nga maimbaganin ni tatang mo. Di mo kaya ang katang katibukod mo tricycle? Ha? Oh. Magipaspasada ka, di ba? Igatangan katibukod mo tricycle. Ore ka sa kanginan at franchise. Basta may kan. Sige nga Ros, umaya kon. Ito na paggustuhan manin manong nemi sinalutsod ko. Api, talaga kastoy ka? Naan niya? Ako may manulang ang oras, diba? Manin? Kahit ko kabrod Agabrot. Hangang agabrot. Tapay. Idi, agkabanwagak. Stricto diti parents mo. Kaya nagdi kakabsat ko. Balay, eskwela. Nung makita tala kasaritak nga lalaki. Ung tanda. Idi, adamin asawa dan. Kasi lang tinabati sidong dapapakin ni mama. Ako matintag-aram ganyak. Apay ko mangawang ka, nagpindas ka. Hindi ang dagdikalis na pindasak. Ano taga-aram kanyak? Mataeng hanak natin, matintag-aram kanyak. Ano servit at ako nga kwartak, nung saan nakagumatang. Nung ada magat-gatang nga babae, ada magat-gatang nga lalaki. Kahit mga sawin, nagbali ako nga kulboy. Nagsid malaksid kanyak, dadapay sa bali. Ngungumot katangkeng ka. Awan, sika lang. Adi bagag. Ana, sala nga tricycle titid ko ka. Kang kapit kotsem. Basta, sika kan siya. Agden na. Saan ito mapasamag na ita? Di mo kayan? No. Napatpateng nga amang ti pamilyak. Uri nga taga-Burandag ti kwarta. Very good. Kasta ati lalaki. Kasta ati asawa. Subsubukan naksalan. Sinubsubok ka lang. Yan ti saludsod ko man, Ros. Pangalan ti kwarta. The business me. Ngayon saan nga siya ti mang-manage. Sa mesa. Agpenpensyon nga duwa di kiti naganakan niya. Sino umawat? Siya ka. Siya ti mapanumawawat. Sa malaks iti na, kiti kakabsat nga dati abod, mang tindat supportar da para kada papagi ni mama. Kahit na nga sawen, bukod ko ti pensyon, bukod ko ti share mi iti negosyo, Dito digdikapsat ko kung para kada papakin mama, iso tagserbi kada kwada. Mang tandan ka nagiti mga ayawan kang kwa kada kwada. Bedridden dan. Ada duwang caregiver na mas asikaso kada kwada.
Awan serbiti, adu ang kwarto no. Awan ti lalaki ka sa pulak. Mawatan nak siguro. Ngem, indon ka nung harod nga sardengan nak. Indon awanin kayat mo kanyak. Siya kadilang ni kastoy, inaramid mo. Kinabud no na, nakarik na aktiayat kang ka, William. Ada boyfriend ko idi. Ngem, saan ka mga nagkatuloyan? Nangasawa ti baklang, katsana ko na baklang. Manipod mo din, mas lasang ko na kahit agayat ko nak. Hingin ka naman mo ka. Adan ibuding nga arak, ayat, kada kita arakop ka nagkakuyan ka. Isunok idawag kang ka sa pagarikan na, isinam ni bagat mo tagdan nata. Ibay ko amin na pakaraksakan. Agserbiyakan ka. Ngayon mo kasama kayan. Itikadam kanyak. Kukuha amin pamilyan. Ti oras na nabati. Ti aldaw na nabati. Nga vitamins manunin. At siyempre, mailumot ni bakat ko. Alangan ba nga sakang kumagustuhan ni bakat ko. Nag-aawit din ni tatang manunemi. Nagsublit dati nga salon at na. Sunod lang tasaan nga makapagtrabaho. Dati akarpintero ni tatang manong. Ket, kumpormen ti magkutit-kutit na, ti uneg ti balay, uneg ti likod ti balay. Saan ka nga banbanong unay tanga, may palit ka na kayo. Ayaw, pag danagaw anak, katagaman na ka. Itambok kat saan ako nung makalasa. Ayam na, still kicking ako na. Still kicking. Kaya tiyong asawantang. Mabalin kayo pa lang kininanang. Yan na, tibaro ko na ya. Aging nga si bibiyag di tao. Mabalin lang ta. Kaskan ka. Orela dot, nagbalin nga asawang barok. Ni tatang mo, ay, amon ngayon bud pa, kaputa, imbaga mismo, ni Nena. Inistorya na ka kami kini tatang mo. Ngam saan ko plus ito kati pamilyak tang. Dapat lang anak ko. Inodag ka sa pulan niti ragsak kang ka, dalag supapak na, ragsak na ron. Alam lang baka makaalakat sakit mo. Hanggang tamat tatang. Aging ka manong naming nagsaruno nga natay, dagiti naganak ka ni Rose. Kalpasan manong naming nga nakagata nga kon iti bukod ko nga tricycle man. Intawag na kanyang manong. William? Rose, masapol na? Saan? Ngayon kaya't kulay pakamukin ka. Na tayo ni Papa. Anya? Kinuri ni Mama. Namuan na siguro nga na tayo ni Papa. Kasi lakayat batin ni Mama matay. Baka may salang aldaw ti bait na. Baka gandada may mansayang. Numatay na kiti naganak kanyak. Agsardem na ti pensyon. Di ako tot kwartamon. Oo, bayan di share mi ti negosyo. Di agkurapay kan. Ag may mas akto ng bibig dito lay. Pawitan naklatan na di kiti parents ko. Ano nga parents? Di kiti kakabsat ko kung awan ti pagdanagam. Tonoon ton ti kwartam. Siyak ton ti bantay ti kwartakin ka. Kasi nalainganin natang. Adang bukod ko ng tricycle. Tricycle ko deta, paspasadam lang. Huh? Siyak pa tinainagan. Ako mati didubsail ta. Sabagay. Ano mo pala di pagsanikuhan mi. Ora awanin da pa pakini mama, kas pagkarikat. Nagturpusak matiyak ko kalwa iyo, mabaling ko magtrabaho. Ngayon nagrikat ang may mesa. Iso nga kayat ko. Sa anak to ng tumtumart pills. Anya, marabaring mapututan na.
isunto pakalaglag ipagkin ka. Isunto to pagsadagak ti masakbayan. Ore awan nasawak, basta danak ko. Oen manong name nakamansayag ng padpada lagit naganak kini Rose. Imbagak day ta kini Nena. Anong ortiran tamita? Mabalak magidung ako siyempre. Umay kami, met. Ore tatatang kininanang kahit naman siguro tumay. Kahit na lang nga. Ore, kasi lang nga mapuspusan kat. Mambalim mo ti agso papak timbagan nakim ngayon paay ni Ross. Andiin tayo. Manong name tayo low nga tricycle tinagluganan mi hinapan. Inya mamok ni Nena kini Ross. Nagasat ka, Ross, Nena. Ito nakaasawa ka kini William. Anapod no ken ka. Iso nga gimyaman tang baling anapod no iso na. Thank you, met Ross. Gabuken ka ket. Nakananamating. Masakbayan na kitanak mi. Di lang tricycle. Nakadulin di kiti ininted mo di kini William. Kasta. Magbagada kayo, tada ornong yung siya kawan. Tapi naisam kalatak at nagminatay kayo. Noragsakan na din nata. Agin inanadan. Mawanin ti problema da dati ada papakin ni mama. Kan nasimang patan dili ka upset ko, siyempre. O may damit makipaglidingit. Kompleto da. Asawa da, anak da. Napamitin ng dagan manong nemit, ito nga bangkay, duwa nga lungon. Medyo nagpaot kami mit manong nagsasarita, kalpasan na, nagpakada kami. Nabanak nakipamunpon manong nemi siya klaing ang tinapan. Hindi malpasan di punpon. Kalpasan manong nemi, nga gaawid din nakitinapan mat nangalat kanin daw, inyawid daw. William? Ross? Nagmimisakton to eh. Umekan to ha? Barbaring no. Mapadyan na. Please. Or isarding tanton ti amin ito no. At dan agpitik ti saklot ko. Kasano nga rin saan ka masikukan? Di tuloy-tuloy, aging ka masikukan ka. Kasano tuloy-tuloy nga huwag sikug mo. Ang tamat, nagtumtumara kami ng sardeng kon. Into no rabi namigad. Orayan ka dito eh. Sige. Napanak nga rod manong nemin sa ganaan na. Manong nemi. Sikat nagluto? Siya. Nagimas ganti luto. Noong naimas ti babae, naimas matluto na. Sinag ko na kung kaya naimas ka. Uy, namin ado, ngayon magbagam kanya, nagimas ka ko na. Kasta ka di. Oo, imposible nga sa mo pupuutan ti bagbagam nga nagimasak, no daka iti halim pa to. Iminom kami manong nemi sa kamnangan na kalkalingan na ti inom mi ngagpadpada. Nakawawal nga talaga na ito nga babae ko na. Ka-fertile ko. So, pasensya ka na. Kahit ko nga talaga ti makaanak, sagbay nga maladaw ti amin. Pututan na, kuridwa lang. Uy, dito ulag tanol, no, siguro ka nunustunan to. Posible. Nga di ka mati na in love ka niya. Ross, pagitam, na in love ka mati nala. Nasiyat ka eh. Kanaimas akmet. Sunod na imas. Di ba ka mo siya? Nagkaimas kayo. Hindi ada asawa mo. Dapat asawa mo. Dot asawa mo. Adan digid-digod daw ay manong naming at adun ti panawan ko ngin ni Ross. At adun ti panawan ko kini Ross ngin ti asawa.
Simangpit ka pa lang? Kung ano mawatan ka, edi. Nga magsubrakan. Saan ka naman ka nagpaspasada? Sabi ko, magpasada ka pa lang. Gabot agpaspasada ka, di mismo ka rabaw, dadya nga raos. At di pala itad na kayong kawarta? At di pa kawarta na? Manang gura ka man. Nasusurong ka din nga inayat na diyang babae? Nagunin ka, tapalubusan ka. Hindi kondisyon. O, pagkibiyang mit John account na tibang ko. Kukwak lang. Kukami lang ka nagananak ta. Nena, awan ti pangkip ko nga mangbay-bay ka na kayo. Nga makitan na iti dahil nga Rose. Ada dumat 10 oras mo ngamta kami. Ma'am, kaisinak ton. Isinam? Takayat nang na kayo? Panagkunak, William, talaga nga saan mo nga may isinap ay. Kapot at nga patig dahil nga pahin ta kami. Saan mo ko na hindi? Tanapat patig kayo. Sana kung sumangtad no, saan ka napatig kanyak? Sila marami no. Kat binulubusan nakmet, tanya nga rin kat masapul mo. Masapul tayo. Ngayon itutulo mo saan nga mabalin. Ngayon talaga napatpatagan na di nga babae nga kami. Sige, palubusan ka. Hanggang nag-awawin. Agawid dak, gabuti patpatag kayo. Nakigtutak layangan manong nemi, di madlaw ko nga. Dumakdakal ti tiyan na Rose. Buyong dataw na si Gog. Si Gog? Apa nga di mo ibagadaos kanya? Nga niya. Nga ginaw kan. Manong nga bulan dita? Talon. Hindi ko mapala may sabon, api di mo ibaga. Api ko may baga. Tano ibaga, sardeng mo. Hoy, kasapulan ti si Bog. Inton kanular nga. Inton saan nga balin. Inton pitan nga bulan. Kahit kung isardeng tanti amin, Ross. Kabuta talaga nga. No santa pala nga sardeng. Baka marakrak ti pamilya. Tapi nga marakrak ti pamilya. Arad nga si active din naam. Baka maraming mati asawang tagibalas. Hanya? Mabaybay ako ni Sona eh. Baka isapon naman ti sa bali. So nga, please, Ross. Umanayan tinapawta pa naman. Dimtengen ti gundaway. Nga magupid ang relasyon ta. Sigurado ka. Baka masapol na to pa lang. No masapol kang tuman, saan ang about sex? Ibilang ka tulangan gayem. Gagangay gayem. Gayem mo ti pamilyak. Gayem takamet iti pamilyak. Ngem saan nga di ti formal nga panagsinami manon nami. Ngem saan ko nga sinasarongkaran. Tilangan parang sarongkar ko kenkuan nga kaduwak ti asawak manon nami. Idi, tinaipas ngaynan ti lalaki nga anak mi. Wen, kaduwag ti asawa ka napan mano. Nena, Rose, pasensya ka na. Nakadawat ak kinilakay mo, ti anak ko. Uri sana ko nga gasasawa, at anak ko nga, pagsagirak to, iti masakbayan. Kadawarawan ti anak mo nung kasapulong kayo to. At kami mat, kanigiti anak ko, Rose. Saan na kanto malipatan? Nagbaling ka pasit tinapalabas mi. Kanagbaling ang dama. Gabuta, agtutuloy matatagayim kayo, agagayim tayo. Basta saan lagi di, nga mapasama kin ti ba nagkaanaig yun ti asawag. Saan? Da kaya din ti asawag? Dadulat masabol ko. Ti anak ko. Dito ti biyag ko, ti anak ko. Maragsakak lang na yun, taori ako nasawak, ngam at anak ko. Manong name intuloy ko tinagpasada, awanin iti makon ko na nga boundary, kabutakukat, tricycle man. Kansyawan nak dagiti tricycle driver apata. Oy, awanin din magtawag ka. Awanin pare.
Wala na po, tutam ka nun. Nagalisto kiti, damag ka na kayo na. Oo, dakam tupay nga padam nga driver, pare. Amin tito kit amuta iti pakasritaan itong galmay sa. Indol-tuloy madlat ati asawak manong nemi, iti pa nagtrabaho na. Iparparita kang supay, manong. Tayo hami masagsagit, tinakapundo, nga kwarta, iti bangko. Tayo sundot aramatin, dagiti anak mi manong nemi, iti pa nagbasa, iti college. Taamok, ngayon to nag-college, dagiti anak ko, manong nemi, marigatang kamton. Uri doha ka magtrabaho. Awang kas, iti nakareserba ko na. Namayagan manong nemi, nga saan nga timawag kanyak ni Rose, kanyak magtaw-tawagan. Ito na minsan manong naming ang pasahero, kintulnog ko iti ayanda. Pinadas ko ti limabas iti balayda. Nakasara. Nakadot. Ruot manong nami. Iti arubayan da. Nagsalutsod iti karuba da. Ana, mabalin nagsalutsod. Ay, mabalin na ako niya salutsodan. Napanan dati kimbalay dita. Liraos, kanji anak na. Una na. Kita datan di Amerika. Amerika. Uy, pinitisyon na dagiti kakabsat na ni Rose. Graman di anak na. Adan sa diyan. Di ka daw nagigan awarin ha. Salam. Madalusan dito no. Magagat dati bilin nanda nga mapanadaldalusan. Ay, diyan ka mo, nagsakit-sakit. Iso nga, nabayagan nga sa nga nakaikahin tarubayan. Siguro, santo lang adataw nga gadit ano, agbakasyon, kita ay akimbalay, no, mapanunod agbakasyon dito Pilipinas. Basta gaya. Dapat ka di ba? Ay, awa na. Oh, baka ba't no sikat akimputod si anak ni Ross? Niwat na. Hala, sikala. Sikala, way, sika. Nadamag mga minkat nga nadawat na iti may isang lalaki nga tricycle driver ko nada. Isi ka siguro. Kaya ingas mo dyo bingkat. Ala ni Nana. Sige na, nakon. Manong nemi kaslaid kalmalay nga napasamak ti amin. Ngem. Nabayagan nga panahon manong nemi gabuta. La ka-online class ti inauna anak ko manong nemi nga ni June. Gabuta adda ti college. High school pa lang manong nemi muno higher grade. Iti ayamet ni Lily nga adi na manong. Idinto taadan bukod nga karinderya ti asawa. Nisot man manage. Why manong nemi? Kan kastamatan, ngayon tultuloy ko tinagpasada kas may sa tricycle driver. Ada di kadugundaway manong nemi nga maisarungak iti lugar the Rose kat lumabas sa kiti balayda sila adaman na nagyan. Sinalutso ko man iti bakit. Nana, malasilak. Saan kan sa matang malasin barot na nakapsot ti pa nakita ka on. Siyak na din nagsalutso di may panggip kalita nga balay. Ti ama ni Richard. Ni Nanawet. Adada. Ha? Nakabakasyon da. Ay, dakalin ni Richard nga putot mo ba raw? Kasarong ka na. Saanin na na. Ay, po. No, magsabat to tilalam mo ka rin putot ko keng kuha na agad. Mapasamak tulat ta. No, naikaring agsabat ti dalan mi. Kaya't ko kumamat hindi nga mapano nung name pambarak mangisarabo kin magkumusta ngam sa anak ko nga napnapan. Diyan ka muno apay mano. Aging kakadag ito'y manong name sa ampay nga napasamak pa nagsabat ti dalan mi iti putot ko kini Rose. Kinawambaten na pulos ti komunikasyon mi kini Rose manong name. Diyan ba't maorid tawag na. Mabalin siguro nga, di na may kabes at cellphone number ko. Nga di pa nagbalbali manipo dito. Naurnos ti pamilya mi manong nemi, si bibiyag balang natatang kininanang
Natatang kininahalang titumultulong manunimit karinderya ngayon manins ni nenang asawa. Ngay di lockdown manunimi napasardeng ng kadagito manin nga tempo naganar manin. Nitatang manunimi iti agala iti kayo kapag sungro isot ti mga road na kadagita nakamaintain lata nga napudot nga pangalandat ti ko ti paksiw ken haibol. Ninanang met manunimi tumultulong nga ginaw. Naanayas ti biyag mi manunimi ta na siyang pagdigitan nagmi. Napas nagday ti panagbasa na. Kinidawat ko sabi ko ma, taon di dumdumte nga nakana apasama kiti biyag mi. Sabi ko ma, matungpal, dagiti anak mi terapaap da, akas mi terapaap mi para katakwanan. Agyaman ako na iti anos mo, nang ibasa manong nemi, at sabi ko matadamat ni bati nga ada, liwliwakan pagsaramigan ti biyag kadagiti padak nga nibingeg. More power to your program and God bless. Tuyag yaman nga pagayam mo, William.